Nang marinig ng gabunan ang kanyang sinabi, tanging pag-angi lang naman ang nagawa nito habang patuloy na nagpupumiglas mula sa pagkakahawak ni Pekto. Panay din ang pagkapit nito sa kahit na anong bagay na kanilang madaraanan upang mapigilan ang anumang binabalak sa kanya ng antingero. Sa pagdating nila sa labasan ng gubat, ipinakita ni Pekto sa nilalang ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang baryo. Ginawa niya ang bagay na yon para naman kahit papaano'y maiparamdam niya sa nilalang kung bakit siya nakikipagdigma sa mga ito. Nakikita mong baryong yan? Punong-puno ng mga ordinaryong tao, di ba? Ipagpalagay nating baryo mo ang iyong nakikita. Sa tingin mo ba hindi mo gagawin ang ginawa ko? Ipinagtatanggol ko lang ang dapat ipagtanggol! Wika ni Pekto habang puwersahang pinatitingnan sa gabunan ang kanilang baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring nananatiling walang imik ang nilalang sa kabila ng mga pangaral niyang naririnig sa antingero. Nang dumating na sa puntong hindi na makapagtimpi sa kanya si Pekto, agad naman siya nitong pinako sa noo, sabay unday ng punyal sa tagiliran nito. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, tanging paghinga lang naman ng malalim ang nagawa ng nilalang habang patuloy na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, agad naman itong nanghina at kasabay nito ang paglupaypay ng nilalang sa lupa. Kumikisay-kisay yon habang patuloy na bumubulwak ang dugo sa kanyang bunganga. Nang masipat ni Pekto malapit ng bawian ng buhay ang gabunan, agad naman niyang binawi ang binitawan niyang tigalpo para hindi na ito mahirapan. Pagsilay niyang bumabalik na sa normalang lagay ng nilalang, napagpasyahan niyang dalhin na muna ito sa kumbento para ipakausap kay Padre Dama. Sa pagdating nila sa simbahan, agad naman silang sinalubong ni Padre Dama sa labas. Natunugan kasi nito ang kanilang pagdating kung kaya't hindi na ito nakapaghintay na sila ay salubungin. Pekto, sino na naman ba yung kasama mo? Bakit ka nagdala ng demonyo rito? Nagtatakang tanong ni Padre Dama sa kanyang disipulo. Bihag ko po ito, Padre. Hindi po umaamin eh. Kailangan niya muna atang masaktan para kumanta. Sagot naman ni Pekto kay Padre Dama. Nang marinig ni Padre Dama ang sinabi ng kanyang disipulo, agad naman niya itong sinamahan patungo sa ilalim na parte ng simbahan. Kagaya ng nauna nilang bihag, itinali nila ito sa isang pundasyon ng kumbento upang hindi yon makatakas anuman ang gawin itong pagpupumiglas. Nang maitali na nila ng husto ang nilalang, bahagya muna silang nagpahinga habang pinag-iisipan ang susunod nilang gagawin. Nang makapagdesisyon na noon si Padre Dama, dali-dali naman itong binulungan ng kanyang disipulo na kumuha ng iilang mga gamit pamparusa sa mga nilalang. Sa pagrinig ni Pekto sa utos nito, agad naman yung tumungo sa silid ni Padre Dama upang kunin ang latigong gawa sa buntot pagi at iilang mga patalim na gawa sa pangil ng pating. Nang malikom na ni Pekto ang lahat ng kanilang kinakailangang gamit, dali-dali din naman siyang bumalik sa kinaroroonan ni Padre Dama. Pagdating niya doon, bumungad sa kanya ang paring tinitigalpo ang gabunan habang pilit ipinapadura dito ang mutya nitong tinatago sa katawan. Nang masipat yun ni Pekto, agad naman niyang inawat si Padre Dama sa kadahilanang kinakailangan pa nilang kausapin ng masinsinan ang nilalang. Wala pa kasi silang nakukuhang impormasyon ukol sa eksaktong kinaroroonan ni Tandang Impong, kung kaya't baliwala rin kung agad nila yung babawian ng buhay. Padre, kumalma lang po kayo. Marami pa po tayong kinakailangang malaman sa kanya. Wika ni Pekto habang ibinababa ang mga daladala niyang patalim. Nang marinig naman ni Padre Dama ang sinabi ni Pekto, ngumiti lang naman ito habang sumasagot ng, Huwag kang mag-alala, Pekto. Alam ko kung ano ang ginagawa ko. May paninindigan ng demonyong ito. Kahit kamatayan,
hindi niya pa rin tinatalikuran ang kanyang pinuno. Matapos nilang mag-usap, agad namang ibinaling nila Padre Dama ang kanilang atensyon sa gabunang dakip nila. Pagkuha ni Pekto noon ng punyal na gawa sa pangil ng pating, marahan naman niya yung isinugat sa balikat ng gabunan habang nagsasabi ng, "Isa lang naman ang kailangan naming malaman eh. Yon ay ang lugar na pinagkukublian ni Tandang Impong. Sabihin mo na, nang sa gayoy makalaya ka na." "Sinong niloloko ninyo? Makakalaya? Alam ko na ang mangyayari sa akin sa oras na ilahad ko sa inyo ang impormasyong nais ninyong malaman." Matapang na sagot naman ng gabunan. Pagkarinig ni Pekto sa sinabi nito, agad naman niyang itinarak sa tagiliran ng nilalang ang punyal niyang hinahawakan. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman niya itong iniangat at kasabay nito ang paglahad niya sa gabunan na hindi siya nakikipag-usap dito para ilahad ang mga impormasyong nais nilang malaman. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakot sa nilalang, halos kitang-kita na nila Padre Dama ang labis nitong panghihina. Ni hindi na nito may angat ang kanyang mga kamay. Indikasyon na tuluyan ng naubos ang lakas nito dahil sa mga pinsalang kanyang natamo. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na si Padre Dama na patayin ito sa kadahilan ng wala naman silang nakukuhang impormasyon na makakapagturo sa kinaroroonan ni Tandang Impong. Habang nag-uusal si Padre Dama ng sibat ni Atardar, marahan naman noong piniringan ni Pekto ang mga mata ng nilalang upang hindi nito makita ang kahuli-hulihang sandali ng kanyang buhay. Kinakausap niya din yon ng mahinahon, ukol sa impyerno nitong dadanasan sa oras na siya ay mamatay nang hindi nakakagawa ng mabuti at nakakahingi ng kapatawaran sa amang may likha. Bagaman alam na niyang sintigas ng bato ang puso nito, pilit niya pa rin yung kinukumbinsi sa pagbabaka sakaling magagawa nitong mailahad ang mga bagay na kanilang nais malaman bago yun bawian ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Pekto ang pagtulo ng luha ng nilalang nang sa hindi malamang dahilan. Dahan-dahan na ding nagbabago ang anyo nito, indikasyong nais na sila nitong kausapin bilang tao. Matapos itong masilaya ni Pekto, agad din naman niyang inalis ang piring ng gabunan at kasabay nito ang pagtanong niya ng, "Oh, bakit ka umiiyak?" Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, tumingin lang naman ito sa kanya habang nananatiling lumuluha. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, doon inilahad sa kanya ng gabunan kung bakit ito nakakaramdam ng labis na kalungkutan. Ayon sa nilalang, kaya lang naman siya napapaiyak dahil sa mga alaalang nanunumbalik sa kanyang isipan. May mga katanungan din siya noong nasagutan habang kinakaharap ang huling sandali ng kanyang buhay. Ayon sa gabunan, magmula noong bata siya, ninais ng kanyang amang malagay sa payapa. Hindi sila nakikianib sa kung kani-kaninong angkan hanggang sa makilala nila ang pangkat ni Tandang Impong. Yon ang nagpamulat sa kanila na masama ang mga tao at hindi natataas ang antas nito sa mga hayop na gumagala sa paligid. Sa ilang taon nilang pananatili sa pangkat ni Tandang Impong, hindi na nila napansin ang dahan-dahang paglayo ng kanilang mga sarili sa realidad ng buhay. Nahasa sila noong pumatay hanggang sa hindi na nila napansin ang mabilisang pagbabago ng kanilang mga sarili. Habang nagsasalita ang gabunan, doon na unawaan ni Pekto ang mga bagay na nais nitong sabihin sa kanila. Bagaman wala siyang pakialam sa lahat ng pinagsasasabi nito, pinilit niya pa rin yung damayan alang-alang sa mga impormasyong nais nilang malaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya ang nilalang na yon na sabihin ang kanyang mga nalalaman alang-alang sa pamilya niyang matagal nang namaalam. "Hindi ko alam, Ginoo, kung bakit biglang nagbago ang ugali mo.
Pero isa lang ang masasabi ko. Ano man ang sasabihin mo sa amin ngayon, asahan mong magtitiwala kami. Wika ni Pekto sa nilalang. Nang marinig ito ng gabunan, ngumiti lang naman ito habang nagsasabi ng, "Nandito lang sa lugar na ito ang pinuno naming hinahanap ninyo. Nagpapalakas siya, naghihintay ng pagkakataon para muling sumalakay. Huwag kayong padalos-dalos ng pasya sapagkat kahit mahina na si Tandang Impong, nananatili pa ring tapat sa kanya ang lahat ng kanyang mga alagad." Matapos nitong makapagwika, agad naman itong ipinikitang kanyang mga mata habang kalmadong humihinga. Sa puntong yon, napagpasyahan na ni Padre Damang itarak sa dibdib ng gabunan ng punyal upang wakasan na ng tuluyan ang naghihingalo nitong buhay. Sa pagtarak niya ng kanyang punyal, sinigurado niyang mabilisan yung bumaon sa puso ng nilalang upang hindi na yon gaanong mahirapan. Nang mamatay na ito sa kanyang harapan, agad naman niyang inutusan si Pekto na mabilisang ilibing ang bangkay. Ilang oras pa ang lumipas, nakabalik na si Pekto sa loob ng kumbento. Nadatnan niya noon ang kanyang maestrong nag-aayos ng mga taling ginamit nila sa nahuli nilang gabunan. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, inilahad sa kanya ni Padre Dama na maaring isang patibongang impormasyong ibinigay sa kanila ng nilalang. Nakakaduda kasi ang biglaang pagbabago ng ugali nito na parabang yun na lamang ang kanyang naisip na paraan para bitagin ang magmaestro. Sa pagsapit ng takip silim, nagpaalam si Pekto kay Padre Dama na siya ay mag-iikot sa baryo. Kahit wala na sa kanya ang agimat ng 7 mata ng Diyos, patuloy pa rin siyang nagpupursige na ito ay mabawi. Naniniwala kasi noon si Pekto na kapag hinayaan niya ang agimat sa kamay ni Tandang Impong, maaaring magdulot yon ng hindi kaaya-ayang pangyayari sa kanilang lugar at sa ibang lupain. Hindi kasi maaaring ipagsawalang bahala ang kakayahan ng agimat na yon kapag ginamit ito sa kasamaan. Ayon kay Padre Dama, na kung hindi mapipigilan ang pagmamalabis ni Tandang Impong na pangibabawa ng agimat, maaaring magkaroon ito ng isang abilidad na kumontrol ng isipan ng tao sa kahit anumang bagay na naisin nito. Labis na nakakakilabot ang ganoong uri ng kakayahan, gawa ng maaaring yon ang sisira sa baryo ng Kastilya sa loob ng mahabang panahon. Maaari ding mapaslang ang lahat ng kaluluwa ng mga ordinaryong tao para lamang mapasunod ito sa kapangyarihan ng agimat. Dagdag pa ni Padre Dama, sa oras na makasipsip ng sapat na kaluluwa ng demonyo si Tandang Impong, hindi na nila ito mapipigilan sa kahit na anong aspeto ng digmaan. Sa pag-alis ni Pekto sa kumbento, dala-dala niya ang pagmamalabis nila ng kanyang maestro na wakasan ng demonyong nakawala sa baryo. Kahit punyal lamang noon ang kanyang dalang armas, tila ba wala siyang nararamdamang pagdududa sa kanyang katawan. Kabaliktaran ng mga nauna niyang lakad, ninais ni Pektong dumaan sa mismong daan patungong baryo. Naisip niyang hindi na niya noon kinakailangan pang magtago, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, nakilala na siya ng halos karamihan sa mga demonyo. Sa pagdating niya sa merkado, bumungad sa kanya ang iilang mga mataderong merong daladalang mga karne ng baboy. Pagsilay sa kanya nito, dali-dali din naman itong tumitig sa kanya na parabang galit na galit ang mga ito na makita siya. Bagaman nanlilisik ang pagtitig sa kanya ng mga nilalang, ninais lamang niya itong ipagsawalang bahala upang tumuloy sa lugar na kanyang nais puntahan. Nang marating niya ang dulong parte ng baryo, bumungad sa kanya ang isang tahanan na merong masayang pamilyang naglalaro sa bakuran. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang pamilyang yon, labis naman siyang nagtataka, gawa ng sa isip-isip niya, bakit pa ito maglalaro sa labas, gayong malapit ng baluti ng kadiliman ang buong paligid.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong natigilan si Pekto sa kanyang pagmamasid nang masipat niya si Tandang Impong na papalabas ng bahay. Kasama nito ang kanyang nag-iisang anak na babae habang merong pinag-uusapan. Maya-maya pa, bigla namang lumapit sa may harapang bahagi niya ang matanda habang nagsasabi ng, Nagtatago na parang daga. Lumabas ka na dyan, iho. Kanina pa kita nakita. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, dali-dali naman siya noong tumayo sa kanyang pinagkukublian habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niyang papalapit sa kanya si Tandang Impong, kung kaya't napilitan siyang lisanin ng masukal na damuhan na kanyang pinagkukublian. Sa muling pagharap nilang dalawa, tanging pagtitig lang naman noon ang ginagawa ni Pekto habang marahang inihahanda ang kanyang 2 punyal. Ano pa ba ang hinahabol mo sa akin, iho? Wala ka ng kakayahan para labanan ako. Kung ako sa'yo, magbabagong buhay na lang ako. Umalis ka na sa lugar na ito. Maghanap ka ng panibagong tahanang maaari mong matirhan ng payapa. Sinasabi ko sa'yo, wala kang hinaharap sa larangan ng pagiging isang antingero. Tingnan mo ang sarili mo. Nakikita mo ba kung anong sitwasyon ang kinakaharap mo? Naiisip mo bang unti-unti na nagbabagong yung pananaw sa buhay? Malayo na ang dinaanan mo, Pekto. Pansinin mo ang sugat ng iyong kaluluwa. Wika ni Tandang Impong sa kanya. Habang pinapakinggan ni Pekto ang sinasabi nito, nararamdaman niya noon ang paglapit sa kanya ng matanda sa pamamagitan ng paggamit ng isang nilalang na nasa kaanyuan ng usok. Alam niyang isa yon sa mga kakayahan ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Kung kaya't nananatili siyang handa sa anumang gagawing pag-atake ng matanda. Sa paglaho ng malausok na bagay sa kanyang likuran, doon niya nasipat ang pagsidatingan ng 4 sa iilang mandirigma ni Tandang Impong na nakakubli ang mga pagkakakilanlan sa isang maskara. Hindi gumagalaw ang kahit alinman sa mga ito at patuloy lamang na nagmamasid sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, bahagyang napaatras naman noon si Pekto nang masipat niyang bumunot ang mga nilalang na yon ng kanilang mga sandata. Matapos niya itong makita, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang mabilisang naglaho ang mga nilalang at kasabay nito ang kanilang walang patid na pagsugod kay Pekto. Sa bawat pagtama ng matatalas nitong mga sandata sa kanyang katawan, doon na siya dahan-dahang nabuhayan ng loob sa kadahilanang napapansin niyang hindi siya nito tinatablan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't agad namang napagtanto ni Pekto na maaaring ang mutya ng kalaykay ay muling nabuhay sa kanyang sistema. Sa pagpapatuloy ng labanan, halos nananatiling bigo pa rin ng mga nilalang na yon na siya ay masugatan. Kahit galos sa kanyang balat noon ay hindi nito nagagawa na parabang walang talim ang kanilang mga sandata. Matapos itong masilayan ni Tandang Impong, bahagyang ipinatigil niya muna sa pag-atake ang kanyang mga mandirigma at kasabay nito ang pagtanong nito kay Pekto ng, Ano ang ginawa mo, Pekto? Bakit nabuhay sa iyong sistema ang mutya ng kalaykay? Gayong naabo na ito. Sabihin mo, ano ang ritual na ginawa mo? Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, tanging pagtitig lang naman ang kanyang naging sagot sa matanda sa kadahilanang maging siya, aminadong hindi niya alam ang mga nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat si Tandang Impong na dahan-dahang nagbabagong anyo habang patuloy na pinaiikutan ng kanyang anak at mga apo. Dahil sa pangyayaring yon, humingi ng matinding tulong si Pekto sa mutya ng kalaykay upang mapagtagumpayan ang kasalukuyang sitwasyong kanyang kinakaharap. Habang nagbabagong anyo noon si Tandang Impong, panay naman ang kanyang pagdarasal sa gabay ng kanyang mutya at paghingi ng tulong sa Panginoon. Matapos niya itong gawin,
bigla namang naramdaman ni Pekto ang pag-iba ng kanyang buong katawan na para bang wala itong nararamdamang kahit na anong pinsala mula sa nakaraang digmaan. Kung kanina ay hirap na hirap siyang ihakbang ang kanyang mga paa, ngayon ay nagagawa na niya ito ng walang iniinda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Pekto ang pagtayo ni Tandang Impong na nasa kaanyuan ng isang dyablo. Pagtitig nito sa kanya, bigla naman itong umatungal ng napakalakas na halos ikabingi na ng kanyang dalawang tenga. Humanda ka, Pekto! Hahati-hatiin na kita hanggang sa walang matirang piraso sa katawan mo! Sigaw ni Tandang Impong habang inihahanda ang kanyang pagsugod sa kinaroroonan ni Pekto. Maya-maya pa, bigla naman niya itong nasipat na lumundag ng napakataas patungo sa kanyang kinatatayuan. Sinabayan din yon ng 4 niyang mandirigma nang sa gayoy wala nang mapupuntahan itong si Pekto. Nang akmang malapit na ang mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng kamay ng isang babae na humawak sa kanyang balikat. Inutusan siya nitong itaas ang kanyang punyal na siya namang dali-dali niyang ginawa. Pagtaas ni Pekto ng 2 niyang punyal sa ere, agad namang natigilan sa pagsugod si Tandang Impong. Nang masipat niyang kumalat sa buong paligid ang kakaibang presensyang nanggaling sa punyal. Sa muling pagsilay nila kay Pekto, doon tumambad sa kanila ang 4 na gabay ng mutya ng kalaykay na nasa kaanyuan ng espiritu. Pagsilay nila sa mga ito, agad din naman yung naglaho sa kanilang paningin at kasabay nito ang pagramdam ni Tandang Impong ng napakaraming sandatang bumaon sa kanyang buong katawan. Kitang-kita din niya noon ang napakaraming lubid ng kamatayan na patuloy na lumilitaw sa likurang bahagi ni Pekto na para bang maaaninag mo itong isang uri ng mga galamay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tuluyan na nga silang nagapos ng lubid ng kamatayan nang walang kalaban-laban. Ilang ulit man nilang pilitin ang kanilang sariling kumawala, labis lang silang nanghihina dahil sa bawat pagpupumiglas nilang ginagawa, lalong humihigpit ang pagkakapulupot ng lubid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ng pag-asa si Tandang Impong na tumakas nang masipat niya ang isang gabay ng mutya ng kalaykay na naroon na sa kanyang harapan. Meron itong daladalang gininto ang talibong na kayang humati ng kahit na anong bagay, temporal man o espiritual. Sabihin mo, Impong, anong nais mong gawin sa kahuli-hulihan ng iyong buhay? Pagbibigyan kita ng isang kahilingan sapagkat ikaw ay kapatid ng isa sa aking mga kinikilalang maestro. Huwag ka mag-alala, wala akong tinatanim na galit sa iyo kahit ikaw ang pumaslang kay Maestro Uron. Wika ni Pekto habang dahan-dahang lumalapit kay Tandang Impong. Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, panay naman ang ginagawa nitong pagpupumiglas sa lubid sa kabila ng napakahigpit nitong pagkakapulupot sa kanyang katawan. Anong ginawa mo sa mutya ng kalaykay? Sabihin mo, anong salamangka itong ginagamit mo? Pakawalan mo ko rito. Lumabang ka ng patas, Pekto! Sagot ni Tandang Impong sa kanyang sinabi. Matapos nitong makapagsalita, tuluyan na ngang napuluputan ng bunganga nito ng lubid ng kamatayan. Yun na ang naging rason ng matanda kung bakit hindi na yon nakakapagsalita hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay. Wala akong ginawa, Tandang Impong. Nagdasal lang ako. Wala nang iba. Tsaka, bakit ba galit na galit ka? Hindi ka ba marunong tumanggap ng pagkatalo sa iyong kapwa? Okay! Grabe. Sobra naman yung nilakas ni Pekto. Hindi naman pala niya kailangan ng 7 mata ng Diyos di ba? Isipin ninyo. Taimtim na panalangin ang ginawa ni Pekto, tas biglang nabuhay yung mutya ng kalaykay niya. Anong tawag doon? Himala, milagro, kayo nang bahala. Pero napakatindi. Sobrang lakas pala talaga ng mutya ng kalaykay. Hindi lang siguro na ma-maximize ni Pekto yung
kalakasan ng mutya, agimat, gawa nga ng hindi siya nakakapagdasal eh. 'Di ba? Yung mula nung parang nung tinangan niya yung 7 mata ng Diyos, naging kampante na siya sa sarili niya. Pakiramdam niya, kaya niya na lahat. Pero ang ending, babalik at babalik siya sa pinaka-unang mutyang nakuha niya. Grabe, sobrang ganda. Sobrang galing nung pagkakasetup. Ako yung na-expect ko, 7 mata ng Diyos yung pinakamatindi, pero hindi pala. Parang front lang. Pero malay natin kasi may ilang episodes pa tayo. 7 ba o 8? Bago yung finale. Yung 29 siguro bukas na lang. Kapag medyo sinipag-sipag tayo, umaga. Tingnan natin kung ano mangyayari. Yun lang. Salamat.